Macaroni soup. Ayan mga lalabs para sa budol fight nila sa school ng mga grade 4 Acacia ang Saysay Elementary School. Macaroni soup. Simple pero masustansya. Ang ating macaroni soup. Wala siyang gatas guys. May sekreto tayong nilagay para maging creamy at yummy and healthy. Tapos, lalagyan natin siya ng toppings na ito para sa kanya more added flavor. Ayan, so pwede na to. Taste natin. Masarap na siya. Sarap. Ayan, done na. Ayan guys. Ayan natin siyang topping para sa final touch. Macaroni soup. Estudyante, sana magustuhan. God bless all.